about to leave. Already packing, come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. Hey guys, welcome to another episode of Moments on Mobile, and finally the sun is up and we are going for a swim. And not just any swim, we're going free diving. Let's go. So I'm with Bea. She's my instructor. So how did I do? So, okay na. Okay naman. Lang. Take two. Oh, take two. Game. Wait lang. Take two. Okay. So, naiya si Bea. Siya yung instructor ko. So, siya yung nagpakahirap. Equalize. Next. Hirap na hirap kaya ako. Next. Kapag natatawag siyang next, takot na ako. So, ito si Bea. Bea, so how did I do? Huwag ka maiya. Yan. So, Say okay hi. naman. Okay naman. So, ang problem lang is yun dun sa depth. So, Okay. kailangan lang i-practice yung equalization. But yung back dive is okay. Back dive is okay. Back dive is okay. So now I am with Jake Alendre. Yeah. Jake, what is FREEDIVE PH about? Sa promotion to na para dumami yung community ng mga nag-freedive, nag-offer kami ng mga beginner courses para ma-jumpstart yung mga tao na mga hindi marunong lumangoy tsaka walang idea sa pagdadive ng medyo affordable at tsaka sa safe na environment. Kasi a lot of freedives na nakita ko sa Facebook, yung FREEDIVE PH is just here in San Juan, hindi sa Batangas hindi San Juan, Batangas, kundi San Juan, Mandaluyong. No? Hindi. San Juan, P. Guevara. Mandaluyong, di ba? Hindi pa rin ba? San Juan City. Metro Manila. Yun, magagalit sa akin sila Jinggoy, mga Estrada. Yun. So, yun. So, kanina may tinuro sa aming trick. Kasi dito sa FREEDIVE PH, hindi ka lang basta palalangoyin. May 1.5 hours na instructional, ano? So, yun. Kanina, tinuro niya sa amin kung paano i-check kapag bibili kayo ng mga masks gaya nito. So, Jake, ano ba yung technique para makapili ng magandang mask? Bali yung mask, pag susuot nyo to, so hindi mo kailangan pumunta sa tubig para i-fit yung mask. So, una, lalagay mo lang sa face mo, then inhale. So, kahit hindi siya naka-strap, pag nag-inhale ka at lingon-lingon ka, hindi siya matatanggal. So, ganito yun. Galing, no? Hindi natatanggal. Amazing! Ano na ba yung mga, halimbawa, pag mga beginner na freedive courses, usually yung mga students, gaano kalalim yung na-abot nila dito? Dito, maganda. Hanggang 20 feet lang yung max. So, pwede kang mag-todo. Kung gusto mong magtagal sa ilalim, pwede ka. Pero sa amin din, may part sa amin na confident kami pabayaan kayo ng content na gawin yung gusto nyo. Kasi may max depth. Hindi ka gaya sa dagat na mamaya biglang pumunta sa malalim. Tapos may current pa, no? Sa ilalim. So controlled namin dito. Jake, if ever na gusto nilang pumunta sa FREEDIVE PH, paano sila mag-enroll? Punta lang sila sa page namin sa Facebook, FREEDIVE PH, or sa Instagram, FREEDIVE PH. Okay. Ganun din ako nakita ko lang sila sa Facebook, tapos nag-enroll ako. Nandun naman yung details, magkano, kaya wag niyo na akong tanungin. So check niyo lang dun sa kanilang webpage. So Jake, thank you so much. Yeah. Natuto akong lumangoy. Gusto mo tayo minsan, pwede na ba ako sa pwede na sa dagat yan. Pwede na sa dagat. Direkta na yan. Baka doon ka pa biglang maglalim. Okay, so that's Jake Alendre, guys. Check out his Instagram page and check out FREEDIVE PH for more details on freediving. Okay? Equalize.
that's it for today's vlog, guys. Hope you like it. Give it a thumbs up and subscribe to my channel for more moments on mobile.